gagawa tayo ng 8 inches na subwoofer box. Ito yung tinatawag na scoop, no, kung tawagin. Long depth siya. Ayan mga idol yung sukat. Ayan yung mga ano natin, nakat na natin na wood planks, no. MDF 12mm sa mga nais makuha yung sukat. Dyan sa description, i-check nyo na lang, no. Share ko yung plano na ito, pati yung cutting guide. Ayan. So ito yung doble, no. Ayan siya, yung doble siya. Ayan, yung gagawin natin dyan, bubutasin natin na magkaiba ng butas. Ayan mga idol, ano nyo lang, butasin lang na ganyan. Tapos gamit tayo ruler. Ayan, ito yung magsisilbing pambilog natin, no. Mano-mano tayo muna dahil masyado malaki yung butas. Hindi natin siya pwede gamitan ng hulso, delikado. Ayan mga idol, oh. Magkaiba ng butas yan mga idol, no. Yung isa 7, yung maliit 7.25 inches. Tapos ito ay 8.5 inches yung malaki. So naka-recess type siya na ano, na design, no. Sabihin na recess type, nakalubog.
1 mga idol. Ang ginawa ko dyan, nilagyan ko ng konting kusot tapos wood loop para magsara. Pinairan ko siya para maganda itsura niya mga idol. Router na. Yan ng mga idol, gawa ng ating L-ported mini scoop na long deck. Ayan, D8 mga idol. Ayan, sa sound test na tayo ngayon mga idol para malaman natin kung ano yung sounds nya. Ayan, ito yung pan-testing nating na subwoofer Logitech mga idol. Ayan, D8. Ayan, galing sa Logitech ko. Ayan, parang HK lang din yung tunog nyan mga idol. Sa mga gusto mong bumili ng HK, ito yung gamit ko, yung surround, no. Ayan, yung 3-inch na surround full range speaker pang 2.1 channel. Logitech lang din yun. Mga nice bumili ng subwoofer mga idol, andyan sa product tag, no. Tag natin dyan, tignan nyo sa description sa baba, naka tag yan, naka product tag. Kasi itong MT21, ito yung gamit ko pang 2.1 channel na speaker na amplifier. Ayan, nakakabit na siya dun sa subwoofer. So yan ay kakabit na natin mga idol, no. Positive negative lang sa pagkabit sa speaker natin sa subwoofer. And sound test na tayo mga idol. Check na natin kung gaano kalakas to. Mga idol, makikita nyo wala pa siyang hangin mga idol. Hindi naman low frequency bass yung pinapakita natin. Mga idol, mid bass lang naman yung tumutunog dahil siga na mahangin. Isa pa mga idol, ayan, test tayo dito ng low frequency. Ayan, frequency test. Hindi siya gano'ng mahangin mga idol, no? Kasi category 7 yung ganitong box eh. Hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat sa panonood sa DIY Planet.